everyone! Welcome sa ating video kung saan mag-unbox tayo ng product na in-order ko sa Wish. Kung hindi mo pa alam yung Wish, then I'll show you. Saan ba yung Wish? This is Wish. Ito. So, itong may W, yan yung Wish. So, punta ka lang sa iyong, kung naka-Android ka, punta ka sa Play Store and you can type in Wish. So, ito yung makikita mo, yung mga products nila. May nabasa akong article tungkol dito. Kaya daw mura ang nasa Wish dahil they don't pay for the platform. Okay, hindi daw sila nagbayad sa platform. Kaya direct to the supplier or the store. Ang store na mismo ang magpapaship sa ano mo. So, yun yung Wish sa'yo. Okay, magpapaship sa'yo. So, yun yung Wish. Kung wala ka pang Wish app, so i-download mo na ngayon. Pero, this is an honest review para makatulong tayo sa iba that they should not expect for a fast delivery of Wish. Okay? Dahil ako, I've waited for 13, not 13 years, 13 days bago ko na-receive yung isang product na in-order ko. Yung ibang products, hindi pa dumating yung mga ibang in-order ko. Actually, meron ako mga 7 products na in-order, pero hanggang ngayon wala pa. How many days na? It's been a month na. Almost a month na. Pero hindi ko pa na-receive. Yun yung bad news, no? Bad side ng Wish. Pero may mura talaga, may free pa nga. Pero you need to balance also ha. Tingnan nyo muna sa ibang platform like Lazada kung mas mura doon or mas mura ba sa Wish para hindi masayang yung pera nyo. So, nung nag-order ako, meron akong na-receive. Of course, meron akong na-receive sa email ko kasi pag set up mo pa lang sa Wish, ilalagay mo yung details mo and your payment method. Kailangan mong i-set up and yung shipping address mo. I'm not going to go through all those. Gusto ko lang i-share sa inyo yung product and how I ordered it or ano yung mga na-receive ko. So, may na-receive ako first na ganito. Your wish order has been processed daw. So, has been processed na. We got your order. Thank you for shopping with us. The store is preparing your item. Your item is expected to ship within the next 3 days. So, yun yung sabi niya. Pero dumating siya after 13 days, unfortunately. And another one, ito yun. So, sabi dito, your order should ship between September 21 to September 24, supposedly. But, dumating siya by October na. Okay, October na. Yun lang. Yun ang hindi ko masyadong nag-guess na nagustuhan sa Wish kasi malayo. Malayo siguro yung from China pa kasi ang nakalagay dito is China naman talaga. So the courier is China Post. Okay, nakalagay dito China Post siya. Yeah, e-packet. So ito siya, may bubble wrap sa loob. May bubble wrap naman sa loob. Pero ito lang talaga siya. Shoe ang in-order ko, but ito lang ang lalagyan na. So, yan. In this one. So, ito na, dalawang messages ang na-receive ko. And pagka-receive ko, of course, yan. So, siya. Ito na ang product. So, this one. And ipapakita ko sa inyo yung reaction ng may-ari nito. Actually, he said it's worth the price lang. It's worth the price. And I also said it's worth the price naman siya. Binili namin to ng 520 baht. Okay? 520 baht. Wait lang. Saglit lang. I-try natin kung magkano sa peso. 520 baht times, okay, times natin 1.6. It's 832 pala siya in peso, 832. So, it's brand new, magaan,
And it has a Nike, ano dito, logo. So, yan. Maganda siya, maganda ang kulay. But I don't know how long will it last. So, depende na yan sa'yo. If you trust this, o kailan to maglalast. Depende lang sa'yo. Okay. And then, ano pa? Okay, papakita ko yung video sa inyo kung ano yung reaction ng may-ari. Kasi hindi naman ako magsusuot nito. Siya yung magsusuot. Kaya, okay. So, ito yung pag-open niya. Medyo excited siya eh. After 3 days na nag-order, excited na siya kung nagtatanong na siya kung dumating na ba. Ayan. Medyo na, ano siya, nakasmile siya. Kasi sabi niya, fake. Ilan ka ni kabulan What do nito? you expect from China, made in China? Okay Pero na. maganda naman siya. Nagandahan naman ako. Alright, so yan yung first reaction niya sa shoe. And, Hindi siya tingnan natin yung Murag sinuot foam lang. na niya. Ayan. Okay, yung sinuot na niya. Not bad. Yan na yun. Can you try the two So, yan na yung one sinuot pair, niya. please? Kasyang-kasya lang po. Asa Basta rin alam ikan? nyo yung size nyo. Ang pinili niya is, Ay, gandi. yung Euro na size. Of course, China. Made in China. Kasya lang. Tama na, parang So, sa I bakit. will Di mo keep kayo you nagagamit updated o gano'n. kung hanggang kailan lang Sapatos, siya kabut maglalast. swimming Abangan nyo yung comment. Okay, you can also leave some comment down below kung ano yung mga na-experience nyo sa Wish. Kung maganda ba yung Wish. Maganda ba yung Wish experience nyo. Napaganda ng pangalan, di ba? Wow, It's nice. Wish. Talagang wish. Kung wish mo, bilhin mo. Okay, so yun. And that's all about the product. Basta ako, I'm glad na dumating siya. And I like the product. It's really worth the price. Parati kong sinasabi, worth the price, worth the price. Okay, so ngayon, meron tayong mga platform, no? Like Wish. Pero meron akong ibibigay sa'yo na isang platform din na this is based in the Philippines, pero meron silang mga organic products. If you're familiar with this one, barley grass, okay? This one. Kaka-order ko lang, dumating na siya after 1 week. Now, after 1 week. So, this is an e-commerce platform kung saan nagbebenta, merong mga products, 3,000 plus na products with organic products, and we also have jewelries, watches. So, they also have those items. So, makukuha mo to for free at natitingnan mo, okay, makikita mo yung mga products nila. Tingnan mo lang siya and you can get this one for free. May link ako na nakalagay dyan sa baba, sa description section ng video na ito. Just click it and then sign up. Fill in the information na needed. Okay? Just click it and then comment nyo kung ano yung experiences na online shopping. Okay?